company, then you will pay for 5 years or 10 years. Subscribe to my channel #workaholic #Martu TV. Like that. But not allowed here. Kaya daw siya oh. Nakakaya naman Teo. Yan. Nakakaya naman Yan yung po vlog ang mo. aking kasama si Jeffrey Nisnisan. Isang aming matapat na technician ng rosin bubble. Straight siya. So, unahin natin ito. Pangalawa yun. Tapos next na itong taas. Okay. Tapos natin ito. Yan. Fix natin yun. Sa gitna. Tapos ito. Natin ito ipapatang dito. Ngayon yung bolt, tatandaan mo yung bolt dito. Ang gawin natin, baliktarin natin. Dito natin okay. Ayos. Good explanation Teo Marks. Anong tawag dyan ba, Jeffrey? Alin? Yung sa kinakabit natin yan. Ano ni Fixmix? Fixmix. Fixmix. Ito, mag-install tayo ng Fixmix proportioning system. Foam proportioning system. Yan ang ikakabit natin. Okay. Abangan nyo guys ang susunod na mangyayari. Okay. Hawakan. Dapat ito, ano yan, doon yan, shot yan doon. Palusutin mo yung spring. Ewan. So ayan guys, ang daming kamay oh. Tingnan mo yung kamay na yan oh. Okay na siya. Pasok. Spring. Ayan. Basta i-pre up lang yun. Yung o-ring di ba lumiit? Pakidinan mo nga dyan ba yung engine? Ito hindi. Parang hindi nakasinkro. Yun. O diba? Okay. Ayan, nakalapat na siya. Mayat na yan. Meron na ito lahat. Alright. Wala yung ipik? Ba't walang ipik? Naloko na. Tao na yun. Ay, higit na. More some more. Dito. Yan. Dito. Pumasok na. May kunting-kunti lang ano dyan. Ayan, pumasok na. Papasok na dyan. Yun. Ayan o. Tulang nut bro. Meron, andito sa akin yung nut. Nut tsaka washer. Pero ipasok natin yung mga tourniquets. Ayan
mga gwapo kaway-kaway naman dyan. Oo, yun oh, si Boss Angel oh. Si Bay Jeff. Ayaw ko din, nahihiya ako eh. Yun, nahiya daw siya. Ito isa pinakagwapo yan. Yan. Shout out. Yan. Please like, share, and subscribe. Oh no! Ayan guys, huwag tayong mahiyang mag-subscribe at mag-like. Kasi sa bawat subscribe natin, meron tayong taong matutulungan. Tapos pakihit na rin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na post ng Fixe. Ayun, ang malupit doon. Kaya natin mag-hit no? Open mo nga ng konti. Okay. Yan oh, hit the bell po. Para lagi kang updated sa mga videos natin. Yun. Sa baba. Alis mo naman. Sa ilalim. Sa ilalim ba? Meron na doon sa kabila. Meron na dyan. Tingnan nyo, baka may mamiss tayo na ano. Pwede pre. Oh, Hindi pa yung isa. sige lang. Ito ihuli na natin to. Pwede naman na yan. Okay na Ito, sir. Ayun, yung isang gwapong boss namin. Oh. Kaway-kaway. Ayan, pabakasyon po yan, mga ka-workaholic. So, mga isang buwan siyang ano muna, rest. Ayan. Dito ba to? Yung March ano? Dito to ano? Alin? Dito? Oo, kasama yun dyan. Dito sa ramay sa may rubber? Doon yung ata, doon sa kabila yan. Ganyan ata ano? Doon sa kabilang side. Hindi siya pasok dito sa kabilang side eh. Ha? Yan mo tinanggal yan eh. Ay, dito ba? Oo. Hindi mo nga pala nilagay. Nilagay mo na yung tornilyo. Oo nga pala. Oo nga pala yun. Kasi nung nga pala kanina na nahirapan mag-contra. Oo. Dahil sagi siya. Okay. Okay guys, mamaya naman ulit yung karugtong. Ayan. May na. Diyan, baka mapanis ah. Dito pa. Ay, libre oh. Talagang liwar to eh. Kita-kita pala tayo dyan eh. Kita yung mga kalulubukuhan. Ayan, baka mahulog. Log. Yan mga katroops. Nakatrops yun. Mga troops ng mga workaholic yan. Ayan no. Yan ang mga mekanikong walang pahinga. Kaya tinawag na workaholic kasi nagkakasakit pagka ano, walang ginagawa. Ayun. Pero talaga, sumisili pa talaga oh. Yan, lagi naka-smile. Ayan ah. Teres. Yan natin to. Matamis kayo. Huwag mo masyadong ilubog yung ano. Yung Lagyan mo ng ano. kailangan pa kailangan. Lagyan mo ng Loctite. Loctite? Oo, kasi yung butas na yan, tagos yan dun sa ilalim. Baka mag-leak yan. So, lagyan mo ng Loctite. Yan natin itong buwan, no? Unahin mo dito mag ano, higpit kasi makaharangan kayo ng isang rod. Ihuli mo yung dyan sa harapan nyo. Para libre kayo magpihit dito. Talagid mo na lang. Oo. Ihuli mo yung ano yan. Pagpalitin mo yan by Angel. Dito sa unahan. Itong isa na to. Saan to? Dito to. Para walang makaharang ko sa pagpihit nyo. Tingnan mo, nakakaharang yung isa ko.
Ito, no? Yan. Yan mo na. Gawin mo yung Loctite mo. Natin na lang siya dyan. Yan. Yan. The rest. Yan, okay na yan. Huwag mo masyadong bone. Okay na yan. Yan, ito. Yan. Ilinis nyo yung Loctite ha, kasi baka pumatong sa o-ring yan. Yung o-ring yan din na nakapalimutin sila. Baka abutin yung o-ring. Sa Abu Dhabi, masawa ka sa ano, sa gawa. Pakitakpan mo nga yun ba Angel? Yung butas na yun doon sa ilang baba, baka malaglagan ng tornilyo. Ayun yung sa payo malaki. Ayun o, baka mahulugan ng nut. Yan. Yung sumama na yung dyan doon sa ano ito, Sa vlog mo no? Yung nag-ano kayo ng ano? Yung nagkakabit kayo ng sa may gulong. Kaya na ata yung ginagawa yun. hindi, yung coil spring. Ay, yung coil spring pala yan. Oo nga. Yun yung team leader doon. Ay, yun yung team leader? Oh, si Jitin. Hindi rin pala yung pumunta dito dati eh. Oh, mabait din yun. Dito. Tapos si Boss Erwin. Si Boss Erwin. Okay. Diba? Taas. Yung sa... Ganyan. Parang sa muso o sa light. Pakilagyan mo nga ito ng kunting grasa. Mahigpit na pala itong iba ito eh. Wala na Boss Angel. Oh, di ba yan yung inuna natin? Ito. Hindi pa pala nakikita ito yung Maxi. Kasi nakahapan eh. Nasaan na yung ano? Alright. Pag ikaw ay... Patuloy yung aling kito na ano, may sakit. Or? Parang nakatrop ng ano. I already told you last time. Hello guys. So
part na to, ito yung binturi niya. Ayun. Okay guys, meron pa tayong susunod na gagawin dyan kasi babago tayo ng location ng oil cooler dito banda. Ayan, dito. So nakaharang siya ngayon, magkakaroon tayo ng modification. So makita ko sa inyo sa susunod na video kung ano yung magiging setup. Okay guys, thank you.